Alfonso Lista. Papasukin natin guys. At least hanggang sa entrance lang. So yun mga kabsat, finally nakapasok na tayo sa boundary ng Ifugao. Nasa Ifugao na tayo proper. Ayan si Jack nagsasarado ng gate. Trespassing kami. Guys, i-try natin pumunta doon sa taas. Medyo rough road dito pataas. So what's up mga kamangyan, mga kabsat, and mapapanood nyo po sa video nito yung napaka-challenging na adventure na spontaneous vlog na ginawa namin ng pinsan ko sa Isabela. Of course, yung pag-cross ng border namin ng Ifugao using the motorcycle, and first time ko mag-motorcycle by the way guys, kasi hindi ako marunong, but I just practiced one night before kami travel, at para nga hanapin yung 1,000 steps na sikat na pasyalan sa Ifugao na kasi yun sa border ng Isabela at Ifugao. By the way guys, watch this video and maaliw kayo. Pero before that guys, shoutout kay Patrick Gonzaga ng Dubai, and of course shoutout kay Merge Lee of Kabatuan ng Isabela. Guys, kung gusto nyo ma-shoutout din, mag-comment po down below. Shoutout kayo sa next video. Panoorin nyo po ito at mag-enjoy. Mga kabsat, mga kamangyan, it's beautiful morning sa Isabela guys. And today, finally matutuloy tayo sa 1,000 steps. Siyempre, baguhan lang ako magmotor, kaya kailangan ko ng helmet. Tsaka medyo mabagal lang ang takbo dapat. So guys, tara, muna tayo sa overlooking ng buong Hydro sa 1,000 steps. Motor, first time magmotor in the highway, siyempre kailangan mag-ingat. At nandun yung aking kasama si Jack. Tara guys. So mga kamangyan, mga kabsat, magpagas muna kami kasi empty na pala yung gas ng ating service. Akin nga palang tour guide si Jack, pinsan ko. Siya ang nakakabisadong lahat ng lugar dito sa San Mateo at sa Ramon. Buong Isabela, bisado niya. So guys, puno na tayo yung gas. So guys, ang tawag pala dito sa ilog na to, sa irrigation na to, main dam kung tawagin. Ito yung tinatawag na Maris Main Canal, doon sa area doon. By the way, stop muna kami dito sa Maris Dam kung tawagin. Actually, kaduktong itong ilog na to, kaduktong ito nung pinuntahan namin yung previous vlog ko na Kaway-Kawayan o yung Kabayugan. Siyempre kasama ko pala si Jack. Jack! Hello! Kasama ko pala ang pinsan ko, aking tour guide. Yan guys, pahinga muna ng konti. Alam mo naman tayo, baguhan sa motor. So guys, ang lalim na ito. Doon lang kasi may boundary niya. Hindi tayo papasok. Sige. So guys, punta na tayo ulit and pupunta tayo sa ibabaw ng tulay na yun. Doon pala yung boundary ng Ifugao at saka ng Isabela. Tarating natin sa boundary. So mga kamangyan, mga kabsat, nandito na tayo sa boundary ng Isabela at saka ng Ifugao, which is ito yung bayan ng Alfonso Lista. Officially, pag tumawita ng checkpoint na yan, andyan na yung Ifugao province. Ito yung boundary yan. Alfonso Lista, Ifugao. Welcome sign. So sa kabila ng tent na yun guys is Ifugao province na. Kaya babalik na tayo guys, kasi bawal tayo tumawid sa boundary. Tara, punta na tayo sa 1,000 steps. Pero before yan, ipapakita ko muna sa inyo ang overlooking view dito sa Maris Dam, right? Maris Dam. So iba pala to, hindi pala ito yung Magat Dam, ito yung Maris Dam. So iba to kaysa sa Magat Dam doon sa Ramon. So ito guys, ang ganda ng overlooking dito. Mga kabsat, mga kamangyan, may nakita kaming parang bakery doon. So titingnan namin kung may pandesal guys. So makapagbango ng pandesal bago kami umakyat doon sa mataas na akyat niya. Let's go guys, tingin tayo ng tinapay. Guys, may mga tinapay sila dito. Yan.
May pandesal po? Wala. Guys, wala pa lang pandesal. Ano po ba yung bagong luto, ma'am? Wala. Ay, kahapon po tuluto. Ito na lang po, yung cheesy roll ba to? Spanish bread. Magkano po isa? 5 isa. Ilan po? 8 pieces po. So mga kamangyan, mga katinapay, wala po silang pandesal. And yes, bili na lang po tayo ng Spanish bread with cheese roll. Cheese sa labas yun. So mga kamangyan, mga kabsat, konting stop over muna ulit kasi dito yung napakagandang tulay. Anong tulay ito, Jack? Lumang tulay po. Lumang tulay ito dito sa papunta ng Magat Dam. Guys, kung nakita yung previous vlog ko, yung hindi kami nakapasok sa Magat Dam, dito pala mas kita yung Magat Dam, guys. Ito dito, i-zoom ko, guys. Yan ang Magat Dam, guys. Ang ganda dito. Yun guys, sobrang unfortunate po ng aming adventure today, ang aming spontaneous adventure, kasi sarado po yung gate ng Barangay Santo Domingo. Naka-lockdown po at nakasara po yung pasyalan na 1,000 steps kasi dahil nga ng pandemic. So guys, change of plan. May backup plan si Jack. Kakain na muna tayo. So Muna tayo ah. mag-breakfast muna kami ng tinapay, guys, kasi nakasara pala ang 1,000 steps. So unfortunate, pero sabi nga positive lang, guys, positive. So hanap tayo ng ibang mapupuntahan. Ito ay spontaneous vlog to, guys, spontaneous vlog. By the way guys, out of my knowledge, ito palang pwesto namin ngayon, kinatatayuan namin ngayon. At yung Barangay Santo Domingo, yung sanang papasukin namin na paakyat pa kasi yun, rough road na paakyat dun sa bundok pag makarating dun sa entrance ng 1,000 steps. Ito pala guys ay Alfonso Lista na. Ito pala Ifugao na, guys. So currently nakatayo na tayo sa Ifugao province. Magat Dam talaga guys ay nasa boundary ng Ifugao at saka ng Ramon Isabela. Alfonso Lista, Ifugao at saka ng Ramon Isabela. So yun, inopen na. Boss, pwede pumasok dyan? Magsasara kayo. Isasar pa. So yun mga kabsat, mga kamangyan, oh. May susubo ko minsan sasakyan, baka mga turista din papasok. Kaya lang sa ano talaga, oh. Yung mga residente lang ng Santo Domingo ang pwedeng pumasok. So yun guys, ito try nilang buksan yung gate papasok ng Santo Domingo. Pag sila nakapasok, papasok na rin kami. Guys, pwede atang pumunta sa may, kahit sa entrance lang ng 1,000 steps, kasi pwede naman pumasok ata sa Santo Domingo. Pasok, subukan natin pumasok, guys. Yun ang kuya ko, sabi ko. So yun mga kabsat, mga katinapay, yan, bubuksan ni Jack yung gate ng Santo Domingo, Alfonso Lista. Papasukin natin, guys. At least hanggang sa entrance lang. So yun mga kabsat, finally nakapasok na tayo sa boundary ng Ifugao. Nasa Ifugao na tayo proper. Ayan si Jack magsasarado ng gate. Trespassing kami. So guys, i-try natin pumunta doon sa taas. Medyo rough road dito, pataas. Pero try natin kung kaya ko kasi first time kong magmotor ng ganito. And sabi nila may gwardiya daw dun sa 1,000 steps. Pero try namin magsabi sa gwardiya kung pwede pumasok. Kung hindi naman, at least makapag-picture tayo sa labas ng entrance ng 1,000 steps. Tara guys, dun yung rough road. So guys, i-stop ko muna ang pag-record kasi hindi kaya mag-drive ng may hawak na camera. So dun yung paakyat na rough road para makarating sa entrance ng 1,000 steps. Tara guys. Ang hirap talaga guys, oh. Rough road na rough road, oh. Ang lalaki kasi ng bato kaya hindi ko makapagpabilis ng maayos, hindi ko makapagpatakbo ng maayos. So talagang nakaapak ko yung paa sa kalsada. Oh guys, grabe yung pinagdaanan namin yon. Halos nakababa lang ang paa namin habang tumatakbo kasi hindi kaya talaga ng motor. Matutumba ka kasi sobrang laki ng bato at saka mga buhangin. So tara guys, doon pa, tuloy-tuloy tayo doon, sa taas doon. So guys, nakakahanga talaga oh, yung bata nagmumodyo, nag-aaral sa bato lang sa gilid ng kalsada. So nagsisikap talaga siya mag-aaral, masipag siya mag-aaral. Ayan. Anong grade ka na? Grade 1. Grade 1, wow! Guys, kung pansin nyo, oh, ang ganda ng sulat nyo. Oh.
Grade 1 na ngayon pag mag-umpisa ang regular classes. Mag-grade 1 siya ngayon. So guys, Yes. mag-grade 1 pa lang pero ang galing na niya magsulat. Yan siya guys, nagsusulat, nagawan sa labas ng kalsada kasi parang mas presko at saka mas maliwanag. So guys, tara guys. Thank you po. So yun mga kabsat, mga kamangyan, mga tinapay, unfortunately sarado po talaga. Nandito na kami sa entrance and bawal din kuha ng picture or ng video yung entrance. They are currently somehow renovating it. Pinapaganda nila. Kaya siguro sunod na pagbalik natin mas maganda. Doon yung entrance guys, bawal nga lang pumasok. So hopefully pagbalik natin, open na sila and then maranasan natin yung 1,000 steps guys. But anyway, dito tayo sa entrance. So yun, maganda na daw doon sa taas, sabi ni sir, yung head ng caretaker. Mga kapsat, mga kamangyan, meron din pala silang bird watching site dito. Malapit lang dito pero unfortunately closed din. So ang special feature nila doon is makapanood ka talaga ng mga migrated birds at saka talagang maraming iba't ibang klaseng ibon daw. So guys, pagpasyal nyo dito sa Barangay Santo Domingo, Alfonso Lista, Ifugao guys. Meron din dito mga CR. Maybe guys, pahinga lang ng konti and then baba na ulit tayo. So mga kapsat, mga kamangyan, pahinga muna ng konti. Galing kami sa taas na sobrang rough road. Ang sakit sa puwet. Ang sakit sa puwet, tsaka sakit sa kamay. Yung tigtig ng bato, sobrang rough road kasi. So relax muna kami dito sa harap ng Magat Dam. Ayan, no? Ito yung Magat River kung tawagin. Kaduktong ito ng Cagayan River, yung malaking river dito sa north. So guys, may mga bangka doon, no? Siguro for rent din yun. Ayan, no? Yung mga bangka. So guys, nandito na po sa bahay after that a little bit of failure. Pero grabe, first time po ever nagmotor ng ganong kalayo and rough road, packet ng bundok. Nakasurvive naman, nakarating ng bahay. Thanks God, syempre. Guys, nakarating ako ng Ifugao ng wala sa oras. Ifugao, Alfonso Lista, Ifugao, yun.